Okay guys, so sa video po na ito ay share ko po sa inyo ito pong trending and pinaka-legit na application na kung saan pwede po tayo dito na kumita po ng pera. So sa Gcash, pwede po tayo dyan na kumita po ng free and take it lang po. So free lang po ito guys and wala po itong kailangan na ilabas po na pera kahit piso, so wala po itong puhunan. And make sure to watch this full video po para po malaman ninyo kung paano tayo dito kikita sa application na ito ng libre lang. Zombie Apocalypse. Sa mga gustong sumali sa ating pag-giveaway and mabigyan ng free 500 pesos Gcash money or load, so ang gagawin mo lang ay i-like mo lang ang video na ito and syempre mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel and pakiclick ang notification bell. So pindutin nyo na rin po yung all po guys para po sa tuwing mag-upload ako dito ng mga panibagong videos ay lagi kang updated. And para naman po sa giveaway mechanics ay i-check nyo po yung ating description box sa video na ito para po malaman niyo kung paano makasali at mapili sa ating pag-giveaway. Sa mga gustong sumali nga pala sa ating cellphone pag-giveaway dito po sa ating channel, doon po sa 100,000 subscribers natin. So ang gagawin nyo lang po ay i-check nyo lang po yung ating giveaway mechanics po sa ating description box. So make sure po na sinunod nyo po yung ating mechanics para po manalo po kayo dito ng ating pag-giveaway na cellphone. So REALME C11 po ito guys and pwede rin po ito sa pag-online class. So sulit na sulit po. So kung hindi ka naman po guys papala rin na manalo po sa ating pag-giveaway na cellphone, ay meron naman po tayo dyang mga consolation prize. So pwede ka pa rin po na manalo dito ng cash. So i-check nyo lang po yung ating giveaway mechanics po sa ating description box para po malaman niyo kung paano makasali. So for today's video po guys ay i-share ko po sa inyo ito pong trending and pinaka-legit na application po ngayon. So ito pong si Boom, Earn Money, Play Games and Surveys Cash App. So kung gusto niyo po na install pa itong application na si Boom ay ilalagay ko po yung link po na to sa ating description box. So dito po sa baba ay meron na po siya ditong 10k downloads and 4.5 stars or ratings. So ayan po yung mga ratings po na itong mga users na gumagamit po ng kanilang application. So ngayon po ay install nyo lang siya and click nyo lang yung open. So dito po guys, welcome to Boom and magsaselect lang po tayo dito ng language. So yung pipiliin ko po ay ito. So tap ko lang po yan and click lang natin yung mga boxes dito para po makapag-proceed and makapag-register. So ayan po siya and dito naman po sa friend code ay ilagay nyo po yung code na yan para po makakuha rin po kayo dito ng free coins once na nag-sign up kayo dito sa kanilang application. So make sure po guys na nakapag-input po kayo dyan ng friend code and once na okay na po ay tap nyo lang po yung continue. So ito na po yung pinaka-main dashboard po ng application and kung makikita nyo po dito, so meron na po ako kaagad ditong balance na 0.25 euro dahil nga po nag-input po ako ng friends code or invite code. So ngayon po guys, ituturo ko naman po sa inyo kung paano po tayo dito kikita sa application ng libre lang. So makikita nyo po dito yung mga ways of earnings nila na pwede po nating mapagkukunan po dito ng free dollars or free euro dito po sa application. So unahin muna natin guys yung kanilang first ways of earnings. Ito po yung paglalaro. So money per minute, click po natin yan. And makikita nyo po dito, so data usage for playtime. Tap lang po natin yan guys and accept lang po natin. And then tap nyo lang po yung play. So dito po guys ay kailangan po natin na i-accept po yung kanilang terms of usage para po makapaglaro. So tap nyo lang po yung accept and tap nyo po ulit itong accept. So mapupunta po tayo dito sa ating settings and on lang po natin ito. So balik po tayo doon po sa ating application. And then ayan po. So dito po guys makikita nyo po dito yung mga iba't ibang application na pwede po nating laruan and i-install para po makapag-earn po tayo dito ng free euro or free cents once na naglaro tayo within 1 minute. So makikita nyo po dito, for example ito pong isa which is Bingo Blitz. So dito po guys kapag naglaro po tayo dito sa application na ito and nirun po natin siya, so pwede po tayo dyan na makapag-earn and makakuha ng 1 cents per minute sa paglalaro po natin. So ang gagawin lang po natin dyan ay itatap lang po natin yung play now. So mapupunta po tayo guys sa Play Store and ang gagawin lang natin, so install lang natin siya.
So kayo na pong bahala po guys kung gusto niyo po na laruin po itong application na ito. And i-run nyo lang po siya within 1 minute. So pwede na po kayo dyan na makakuha po ng free cents. So install nyo lang po siya. And then automatically po once na naglaro po kayo sa application ay magre-reflect po yung inyong coins na nakuha once na naglaro kayo dito within 1 minute. So meron din po ditong ibang application na pwede nyo pong i-install. So meron din po sila ditong surveys po guys. So dito po ay magtatanong lang po sila about po sa atin and simple questions lamang po yan. So napakadali lamang po niyan guys and meron naman po dyang choices. So sagutan nyo lang po siya. So pwede po kayo dyan na makapag-earn rin po ng free cents once po na natapos nyo po yung task dito or surveys. So ito po yung example po guys ng surveys. So kapag natapos nyo po yung surveys after 3 minutes, so pwede ka na po dyan na makapag-earn po ng free coins. So other 10 minutes and marami pa po yung iba. So kapag natapos nyo po ito ay ito naman po yung sunod na pwede nyo pong sagutan. By the way nga po pala guys, kung familiar po kayo sa Happy Coin, so ginawan ko na din po siya ng review. So same lang po sila which is legit po talaga yung application na yon. Okay, so same developer po ata sila guys. So ngayon pupunta naman po tayo dito sa Quick Money. So dito po guys ay i-rate lang po natin yung kanilang application po sa Play Store and pwede na po tayo dyan na makakuha ng reward. So tap po natin yung Take My Reward and rate lang po natin itong application sa Play Store. So tapos balik po tayo dito after po nating mag-rate. Balik po tayo dito sa Boom. And makikita nyo po dyan, so 25 coins po kaagad yung aking nakuha sa pag-rate lamang. So punta naman po tayo dito sa kanilang isang offer na partnership. So complete 1 for reward. So ngayon pupunta po tayo dito sa iba. Boom for Trump. Okay, so marami po ito guys which is manonood lang po ata kayo dito ng video sa YouTube. So ito po yung mga channel po ata nila. And if follow nyo lang po sila dito sa Instagram. So make a payout and get a 3 euro bonus. So once na nakapag-payout kayo dito ay pwede kayo makakuha ng cashback or ito pong bonus. So 3 euro. So complete 1 for reward. So ayan po siya guys. Pwede nyo po siyang i-complete po lahat. Ito pong mga offers nila. So meron po tayo ditong nakuha po na 25 stars. So kung mahilig ka naman po dito na mag-invite po guys ay pwede ka rin po dito na mag-invite and makakuha po ng free coins. So itatap nyo lang po yung friends. And then dito po ay i-click nyo lang po yung create a friend code. So makikita nyo na po dito guys yung inyong referral code. So dito po guys sa bonus, once na may nag-input po ng referral code ninyo, ayan po yung makukuha po ng inyong in-invite which is 0.25 euro. So yung passive naman po dito ay 5%. Tapos ito po yung ating magiging code. So dyan nyo po makikita po yung inyong code and yan po yung inyong isi-share once po na mag-i-invite kayo. So wag nyo rin po guys nakalimutan po na i-comment po yung inyong referral code po sa ating comment section. So dito naman po sa baba, kapag meron na po kayo ditong balance sa pag-i-invite ng friends ninyo, so pwede nyo pong i-collect po yung reward para po mapunta po siya dito sa inyong pinaka-main balance. So dito naman sa gilid, ito pong bonus, try po natin ito. So dito po ay magde-daily check-in lang tayo. So i-claim lang po natin yung ating free euro dito or stars. And then click take it now. Open lang po natin yung app everyday para po makapag-earn po tayo dito ng reward. So makikita niyo po dyan yung reward na pwede niyo pong makuha once po na nag-check-in po kayo dito everyday. So ngayon naman po guys ay ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo dito makakapag-withdraw gamit po yung ating naipong balance dito sa ating account. So bago po yan, wag niyo po sanang kalimutan po na i-like po ang video na ito and mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel. So i-click niyo po ang notification bell. Sa pagpi-payout, itatap niyo lang po ito. So dito po sa pagpi-payout ay pwede po tayo dito na mamili po ng cryptocurrency na kung saan ano po yung gusto natin na currency na isi-send po once po na magpi-payout tayo. So for example, ito, sa pagkakaalam ko po guys, mas mataas po yung value or rate po ng euro to peso compared po dito sa USD. So i-click ko lang po yung euro. So ayan po, makikita niyo po dyan. And click niyo lang po itong payout. So pwede po tayo dito na mag-payout po sa PayPal. Payout to USA, choose Germany. And then, ayan po yung note po nila guys once po na magpe-payout po kayo sa USA. So, meron din po dito guys na ibang wallets na pwede nyo pong mapag-payoutan. So, meron din po ditong Western Union. So, 30 euro po yung pinaka-minimum payout.
So for example, dito kaya magpe-payout sa PayPal. So 10 euro po yung pinaka-minimum po dito and mag-choose lang po kayo dyan ng country. So Philippines po yung inyong pipiliin. Or kung saan po kayo, ayan, choose nyo lang po dyan yung Philippines. And dito naman po sa baba ay yung inyong PayPal email. So for example nga po pala guys, hindi po verified po yung inyong PayPal account. So pwede naman po kayo dito guys na maka-receive and matatanggap nyo pa rin po yung inyong payout kahit hindi po verified po yung inyong PayPal. So ilagay nyo lang po dyan yung inyong PayPal email, and once na naka-choose na kayo dito ng country and nailagay nyo na dito yung inyong PayPal email, ay click nyo lang po yung payout sa baba. So aantayin nyo lang po yun within hours or 3 days para po ma-receive nyo po yung inyong payout galing po sa application na ito. So about naman po sa proof of payment po ng application na kung saan masasabi po natin na legit and paying po talaga ang application. So makikita nyo po dyan na naka-receive po siya ng 564.57 pesos sa kanyang PayPal account. And take note lang po guys na 100% free po yan. Wala po siyang binayaran kahit piso, and salamat po sa nag-share po na tong application. So ayan po siya, yung date ay July 26, 2021. So ito po yung nagpapatunay na talagang legit at nagbabayad po ang application. So that's for today po guys, and please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. God bless!